Kabalan o taga-Karatig lalawigan man na nangangailangan ng wound care, maaari nang maserbisyohan ng bagong bukas na pasilidad ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa siyudad San Fernando, Pampanga. Pinuksan ang kanilang Wound and Ostomy Care Center sa ikalawang palapag ngayong Miyerkules, July 12. Ginanap din ang paglipat ng endoscopy unit mula sa ground floor. Double celebration po ito ng Mother Teresa for 2 departments po. Yung pag-transfer po ng ating endoscopy unit para po sa mga gastroenterology procedures. So, nandun po yun sa kabila. Yung second po is yung blessing ng ating wound care and ostomy center po na nagkikater po sa mga tao na meron pong mga sugat, lalo na po yung mga may komplikasyon po na complicated wounds po sila. So it's a double celebration for us. So we're happy to launch this event po. Ayon kay Dr. Christine Malig, Director ng Ancillary Services, ito ang kauna-unahang wound care center sa buong rehiyon. Ito po is our introduction to our stakeholders, lalo na po sa aming mga kabalin. Kasi po, alam po namin na may need po ang mga kabalin natin at saka yung mga kasama natin sa mga ibang lugar na probinsya po sa around Pampanga, na lalo na po yung dun sa wound care center, sa pagkakaalam ko po, wala pa pong wound care center dito sa Region 3, kung di po ako nagkakamali. Ito po yung pagbibigay ng kalidad, high quality po na care sa mga pasyente po na may complicated wounds po. Maaaring lunasan dito ang iba't ibang sugat dulot ng diabetes, baradong ugat at maging burn wounds mula sa dressing hanggang sa cleaning. Naudyok umano ang pamunuan ng Mother Teresa of Calcutta na buksan ang nasabing unit dahil umaabot sa 5 hanggang 10 pasyente ang ginagamot ng isang doktor kada araw. Ang Mother Teresa po is laging ang thrust po ng management namin at saka yung mother company po namin na Mount Grace is to constantly innovate, constantly improve po. So, isa po ito sa aming mga additional plano po para iserve po ng maigi at na mabigyan po ng kalidad na serbisyo ang ating mga kabalin at saka po yung mga ibang nangangailangan pong pasyente. So, lagi po kaming nag-iisip kung paano po mabigyan kayo ng kumpletong serbisyo po. Sa loob ng unit, mayroong consultation, examination, treatment area na kinabibilangan ng sterilizing, endoscopy at wound care room. Mayroon ding recovery at dining area. 5 gastroenterologists ang itatalaga sa endoscopy area, habang 5 hanggang 7 certified surgeons na may specialty sa wound care ang magbibigay serbisyo sa wound care unit. Maaaring tumanggap ng hanggang 8 pasyente kada araw ang endoscopy area. Pwede namang malunasan sa wound care unit ang aabot sa 20 pasyente araw-araw. Dagdag pa ni Dr. Malig, hangad daw ng ospital na mabigyan ng kaginhawaan ang kanilang mga pasyente. You are assured of the quality service and the competence of our doctors po. Siniguro rin ni Dr. Malig na sumusunod sila sa safety requirements ng Department of Health. Bago at modern din ang mga kagamitan sa nasabing center. And as you can see po sa facility natin, it's the most modern and complete facility po tayo. So yun po yung inaano natin. Pinagmamalaki po ng Mother Teresa. Kung kakailanganin, handa raw ang ospital na i-expand ang kasalukuyang 400 square meter na wound care at endoscopy center. Inaanyahan ko po ang mga kabalin ko, kapampangan ko po, na nung ating ko pong kailangan po karing sugat yu, or nung kailangan nyo pong ma-endoscopy po, at suya po yung Mother Teresa, bangkanta dinanda ko pong attention, quality care po, at saka incompetence da po rin kaya kaming staff are well-known po kaya kayo, at saka in training da po at saka rin. So, nung ating ko pong kailangan kaya kami, please do not hesitate na ausan kami, 455-2128 and 455-2129 po. And then, i-direct ako po nung nukari niya po yung endoscopy unit me at saka po yung kaya kaming wound care center. Dakal pong salamat. Liana Canilaw, CLTV 36 News.